Maayong buntag! So, today is August 3 and it's currently 5 o'clock in the morning. Mahalagang araw today. Kailangan naming umalis ng mga 7 o'clock in the morning. Pero, bago lahat, magdi-devo muna ako. Tapos, ako'y mag-exercise. Tapos, maliligo ako and then magpe-prepare ako. So, magdi-devo muna ako. Na ako mag-devo. Devo, by the way, is my daily devotional. So, I read my Bible and spend time with the Lord. And then, after that, I do my workout. I do HIIT workout for 15 minutes. Kasi, dapat tumatakbo ako every morning. Actually, nagigising ako ng early, ng mga 4 a.m. to run. But since March, I stopped running kasi it's lockdown and because of the coronavirus. So, kailangan kong maging safe because I also have a baby. So, I think of her welfare much more. So, I'm just working out dito lang sa bahay via online trainer Lucy Winham Reid. I will put her channel down below. Siya ang aking trainer for almost 4 years na. So, from pre-pregnancy, during pregnancy, and even post-pregnancy, her workout videos ang lagi kong pinapanood and ginagawa. So, ngayon mag-workout na ako so I can prepare bago kami umalis. So, workout na tayo. Tapos na ako mag-workout. So, magpe-prepare na ako and I'll see you again later. Bye! Hi guys, nakaalis na kami ng bahay. So, medyo nainis na siya sa akin kasi hindi ko kasi siya ginising daw agad. So, hindi pala siya nagising sa alarm niya and nasa baba ako sa first floor habang sila nasa second floor na sa kwarto. So, medyo bad trip siya sa akin kasi hindi siya nagising and we are already running late. So, kasama ko sa sasakyan si Ellie. Say hi, baby. Dito kami sa office niya. Dumaan lang muna kami and then saka kami pupunta sa special place at isasama namin kayo today. So, biyahe muna kami. See you later. Nandito na kami. We have finally arrived. May kinausap lang si Ephraim na yung tao para punta natin yung special place na yon. And then, kasama ko pa rin si Elise. Na-late kami sa actual schedule namin pero we are hoping na sana ma-accommodate pa kami for today kasi this is really very important and also bukas kasi August 4, MECQ na naman. Waiting lang kami and we are going now
Antay lang namin si Daddy kasi kailangan niyang magpirma ata ng mga papeles. And eto si Elise. You say hi. So, antay lang kami muna dito. Oh, hi daw. Hi. Say hi. So, ayun, antay lang muna kami saglit and then we'll finally go to that special place. So, yung mask na gamit ko for today is this one. It's flesh or blush color. So, meron siyang filter sa loob, N95 na filter sa loob. And then, silicone type siya. Si Elise ay merong face shield. Meron din siyang face mask. Kaya lang, nung pagpunta namin sa Pedia, bawal daw mag-face mask ang children below 2 years old. Meron siya mga face mask dito. Ito, from Orange and Peach. Yan yung recent kong binili. Tapos ito, binili ko naman sa Lazada. Kailang bawal daw pala yung mga ganito. So, meron siya at least dito sa bag. And every time na umaalis kami. Pero, ang usually talaga na gamit niya is itong face shield niya. And then, ako naman meron ding face shield. Ito yung face shield ko. Tapos, ang mask na gamit ko for today is ito nga. Nabili ko to sa Lazada. Ito siya. So, meron siyang 10 filters. Tapos, sterilized by UV daw. So, ayan. Yung mask ko for today. And, ito siya. Meron akong pink. Binilan ko din sa Ephraim ng black. So, ayan. Tinatry ko siya ngayon kung maganda ba siya. So, later, pag bababa. So, while waiting, dito lang muna kami. Date, it's already 12:36 in the afternoon and ang resume nung office is 1 o'clock. So, naabutan kami ng lunch break. So, nandito muna kami sa McDonald's para mag-order ng food. And I'm really sad kasi 1 hour and 43 minutes pa sana before I break my fast. Pero kailangan kong kumain ng mas maaga. Update. So, tumawag na yung taga-office. So, pwede na kaming bumalik. It's already 12:37. So, yes. So, pwede na tayo pumunta dun sa special place. Hindi na kasi gusto yung ganyan na white eh. Yan. Ako kasi gusto yung black na. Pwede siguro ipa-block yun. Yan lang naman eh. Pare-pares yung design eh. Sana tapos na yung mga kuryente, diba? Yung mga wirings na daanan, iniisip ko eh. Saan gamis na? Sa amin to. Ito yung problema ko. Ano pa pa-landscape? Ito ata eh. Kaya kami may kasamang architect to check yung aming unit. So, this is our home. Something that we could really say it's ours. Kasi as of now, nagre-renta pa kami in Manila. And then last year, we bought this one. And finally, ito na yung for turnover na siya. So, ayan na. Si Ephraim and yung churchmate namin ang nag-check sa every corner and part of the house. This is our new home. And after nito, i-check, papakita natin kung maayos talaga pagkagawa. Saka ko i-check. I'm so excited. Excited ka na, anak? You'll have your own room and everything. Kasi sa totoo lang, condo space living is not really ideal, especially pag may bata ka. Masaya sana kasi sobrang lapit namin sa lahat ng
hospital, sa mga stores. Yung lugar namin sobrang lapit sa lahat. But this one, malayo kami, but I think yung katahimikan di mo mababayaran. I really like na meron na kaming sariling amin, and I am so excited. Sana nasunod yung mga gusto namin, and we are so excited. We are here. And let's go! Hi guys, ito na yung pasilip sa loob. Hey guys, it's 5:22 at kami ay pauwi na. Tapos na kami nag-inspect dun sa bahay. Say hi ka, dali! At medyo bati na kami. What's up, manana? So, pauwi na kami at in-accept na namin yung aming unit. Ano masabi mo sa bahay? Okay naman. Highway to highway. Sa Skyway na kami pauwi. And Traffic. traffic. At least pauwi na kami. So, excited na kami makalipat. And finally, we are officially homeowners. So, medyo gutom na din kami. So, hanap kami ng makakainan. At may manlilibre din. Magse-celebrate kami din. May bahay na kami. Tama! So, finally, Manila na kami and naabutan na kami ng gutom. So, magte-take out na lang kami ng food. And this is our celebratory dinner for tonight kasi sobrang ang special tong araw na to. So, magte-take out na lang kami ng dinner. And our choice for tonight is ramen kuroda kasi I've been craving for ramen. Sobrang tagal na namin hindi nakakain ng ramen. So, mag-order lang kami ng take out and then kakain kami dito sa sasakyan. So, inaantay lang namin si Daddy. Umiiyak siya earlier kasi gusto niya manood ng Coco Melon. So, yun lang. Yes po. Wait lang. Paano mag-wait? Ito na yung dinner namin for tonight. This is our celebratory dinner.
At we chose our favorite ramen from Ramen Kuroda. So, let's eat! So, ayan, ubus na. Sobrang sarap. Parang tagal namin hindi nakakain yan. Elise! Busog ka ba? Na kami! Uwi na tayo.